Selena's POV. Sabay kaming pumasok sa loob at sinalubong kami ng isang staff. Kyle smiled. I have a reservation under the name Kyle Policarpio. Oh yes sir, please come with me. Dinala kami ng staff sa isang pangdalawahang lamesa malapit sa glass window. Tumingin ako sa paligid at naagaw ang atensyon ko nang tumutugtog sa unahan. There is a man in there playing violin. Dinadama kong malamis na musika habang kausap ni Kyle ang server. Ilang saglit pa'y dumating na ang pagkain namin. Let's eat? Nangingiting tanong ni Kyle. Ngumiti na rin ako, tipid na tumango. Sige, tahimik kaming kumakain. Takam na takam ako sa pork steak na hindi malamang dahilan. Mukhang napansin naman yun ni Kyle kaya in-order niya ako ng isa pang serving. I smiled at him. Thank you. Bahagyang tumagilid ang mukha niya. You're welcome. Enjoy the food. Tumango ako at muling nilantakan ng steak. Napapailing pa ako dahil gustong gusto ko ang lasa. Matapos namin kumain, tinignan ko si Kyle. Nagpupunas ako ng bibig sa kanganitian ulit siya. Muli, inaagaw ng malamyos na musika ang atensyon ko. Para naman ang tumutulong sa pagkakataong to at nadala ko sa intro pa lang ng kanta. It's a piano version of Before I Let You Go by Freestyle. Umawang ang labi ko nang tumayo si Kyle sa harapan ko. Inilahad ang kamay ko. Tiningala ko siya. He's smiling. I can still remember yesterday. We were so in love in a special way. And knowing that you love me make me feel oh so right. But now I feel lost. I don't know what to do. Each and every day I think of you. Holding back the tears, I'm trying with all my might. Because you've gone and left me standing all alone. And I know I've got to face tomorrow on my own. Can I dance with the most beautiful woman tonight? Tumingin ako sa paligid. Walang ibang taong sumasayaw dahil walang ibang tao dito bukod sa amin. But baby, before I let you go, I want to say I love you. I hope that you're listening cause it's true. Baby, you'll forever in my heart. And I know that no one else will do. So before I let you go, I want to say I love you. Muli kong tinignan si Kyle. Kyle? Inawakan niya ang kamay ko. Marahan akong tinignan at hinila patayo. Hinawakan niya magkabilang bewang ko kaya't pinatong ko mga kamay ko sa balikat niya. Tiningala ko siya and he's just staring at me. I wish that it could be just like before. I know I could have given you so much more, even though you know I'd given you all my love. I miss your smile, I miss your kiss. Each and every day I reminisce. Cause baby, it's you that I'm always dreaming of. Napaluha ako dahil sa kanta. Anong ibig sabihin nito? I love you, Selena. I love you so much. Kyle? Tuluyan ang pumatak ang luha ko. A lone tear escaped his eyes and that made me burst in tears. Malakas akong humagulhol. I'm sorry. He gently whispered in my ear and caressed my cheeks to wipe my tears. Shh! Don't cry, my sweetest fantasy. You've made my dreams come true so you don't have to feel sorry. Umiling-iling ako. I broke you. Hinila niya ako para mahagpos. Humagulhol ako na sobra sa balikat niya. He kissed my hair continuously. Ayoko ikulong ka sa mga pangarap ko. Ayoko manatili ka sa tabi ko kung nahihirapan naman ang kalooban mo. Mahal na mahal kita, Selena, at gagawin kong lahat para sa'yo. Kyle? I'd rather have my heart broken than making you miserable. Oh God! I'm sorry. Selena? Suminghot ako. Minahal mo naman ako, di ba? Hinigpitan ko ang pagkakayakap sa kanya. Mahal kita, Kyle. Narinig kong mahinang pagtawa niya. Hindi yun nangungutya at di rin sarkasiko. Ramdam kong masaya siya kahit papaano. Thank you, Selena. Thank you for loving me, for being my wife, for staying for a little while. Mariin na akong pumikit. Kinagat ko ang pang-ibaba kong labi habang nakakulong pa rin ako sa mga bisig niya. Always remember that I love you, Selena. Masuyong bulong niya at saka humiwalay sa hagpos namin. Tinitigan niya ako sa mga mata at saka pinataka na masuyong hagka ng noo ko. I love you, he smiled. I love you. Goodbye, my answered prayers. Marin ako napapikit muli sa kanya at saka hinila ng mahigpit na niyakap. Thank you. Thank you so much for loving me, Kyle. Thank you for everything. Thank you for your love, my dream guy. Sa kabilang banda, minsan sa buhay nakakagawa tayo ng mga desisyon na sanhin ng pagiging padalos-dalos. Gumagawa tayo ng isang paraan para matakasan ang mapait na pinagdaraanan natin sa ating buhay. Sa kaso ko, tinakasan ko ang kabiguan ko kay Daniel sa pamamagitan ng panibagong pag-ibig na akala ko'y panghabang buhay. When I married Kyle, alam ko sa sarili ko na matututuhan ko siyang mahalin. Pero hindi ko inaasahan na masyadong mababaw ang pagmamahal ko na yon para sa kanya.
at nasaktan ko lamang siya at winasak. Tulad ng kung paano kong nawasak at nasaktan kay Daniel. Kyle is a sweet and caring husband. Walang duda. Masyado siyang mabait na kahit napakahirap niya, nagawa niya akong pakawalan. Tears pulled in my eyes for the 9th time tonight. I was sitting at the edge of the bed, unable to sleep. Pagkatapos akong ihatid ni Kyle sa bahay, umalis siya. He said he'll be staying in the office. I felt a guilt attack my whole being. I hurt the two important men in my life. Di ko alam kung paano ipapaliwanag kay Lauren and Gavin ang desisyon ni Kyle. They will hate us, especially me. Lauren will loathe me. Marahan kong hinaplos ang tiyan ko. The baby in my tummy turned everything beyond complicated for our marriage. Alam ko hindi na matatanggap ni Kyle ang panibagong pagkakamali ko na nagbunga, kaya nagdesisyon siyang pakawalan ako. Who would stay with a cheating wife? Bumuntong hininga ako at mabigat ang dibdib na nahiga sa kama. Hindi ako nagabalang alisin ng heels at ang damit ko. My tears fell on the soft fabric of bedsheet. Marin akong pumikit. I have to clear my mind and decide. Hindi po pwedeng maguluhan ako lalo't ayoko magpadalos-dalos na naman sa desisyon dahil lang nasasaktan ako. I've had enough. Ayoko nang magdesisyon gamit ang emosyon ko. Ayoko nang paganahin pa ang nagigipit kong damdamin dahil sa huli marami ako nasasaktan. Sa kabilang banda, ilang araw nang di nagpapakita sa akin si Kyle. Tuwing pupunta siya dito, tinataon niyang natutulog o nagkukulong ako sa kwarto at sobrang nasasaktan ako. Sobrang sakit na binabaliwala niya ako. Bakit? Mabilis kong pinunasan ng luha ko at nag-angat ng tingin. I tried my best to smile at nanahuling. Nay, may inabot siya sa akin ng brown envelope. Duman dito si Kyle, pinabibigay niya sa'yo ito. Abot-abot ang kaba ko nang kunin kong envelope kay nanahuling. Agad din siyang lumabas ng kwarto at iniwan akong mag-isa. Naparunok ako at saka binuksan ang envelope. Halos mahulog ako sa sahig dahil sa papel na naman ng envelope. Humagulol ako at nabitawan ng mga papel. Annulment papers. No! No! Tumakbo ako palabas ng kwarto, bitbit ang mga papel. Nanlalabo man paningin ko, ipilit ko makababa na hagdan para hanapin si Kyle. Naabutan ko si Nana Huling, Gavin at Lauren sa sala. Hindi ko sila napansin at dumiretso ako sa labas para hanapin si Kyle. Humikbi ako na matanaw kong kotse niya hindi kalayuan. Tumakbo ako papalapit sa kanya pero dahil na nanlabo ang paningin ko, nadapa ako. Ramdam ko ang pagsigid ng hapde sa tuhod ko dahil sa gasgas ng simento. Selena! Mas lalo ko napaiyak na marinig kong boses niya. Lumuhod siya sa harapan ko. Hinawakan na magkabilang balikat ko. Kyle! I cried his name out of pain and frustration. Umiling-iling ako at saka hinawakan na magkabilang pisngi niya. Ayoko. Hindi ko pipirmahan to. Huwag mo akong iiwan please, hindi ko kaya. Selena? His expression softened and tears pulled his eyes. Nalagay ko ang kamay ko sa dibdib ko. I will be a good wife. Di na ako magkakasala. Umagulhol ako. Sinubukan kong maling magsalita pero hindi ko na kaya. Di ko mapigil ang hikbi ko. Naramdaman kong marahan niyang paghaplos sa mukha ko at ilang sandali pa umangat ako sa simento. Binuhat niya ako. Tumingala ako at pinakatitigan ang mukha. His eyes are fierce. Dahan-dahan kong inabot ang mata niya. Naramdaman kong natigilan siya at dahan-dahang napatingin sa akin. Bumaba ang mga kamay ko sa matangos niyang ilong hanggang sa dumako yon sa mapupula niyang mga labi. Tinitigan ko siya sa mga mata hanggang sa bigla na lang dumilim ang paningin ko. Sa kabilang banda, nagising ako na may nakatusok na ivy sa braso ko. Tumingin ako sa paligid. Nahagip ng paningin ko si Kyle na paupong natutulog sa upuang katabi na naman ng kinahigaan ko. Inangat ko ang kamay kong may ivy sa kadahan-dahan, hinaplos ang buhok niya. Agad siyang nagising. Selena? Akbang tatayo siya ng hawakan ko ang pisngi niya dahilan para matigilan siya. Nangilid ang luha ko habang nakatingin sa kanya. Umayos siya ng upo at hinawakan ang kamay ko. Kamusta ang pakiramdam mo? Sabi ni Doc, stress ka masyado. Mahina ang kapit ng bata, Selena. Please take care of yourself. I can't. Mahina at pumipiyok na sagot ko. Bumuntong hininga si Kyle. Hinawakan ang pisngi ko. His warm fingers touching my cheeks made me close my eyes. Listen, Selena. Ayokong pakawalan ka. Pero nahihirapan ka na sa sitwasyon natin. Nagmulat ako ng mata at sinilubong ang matamlay na mga mata niya. Umiling ako. I can't live without you. Lumunok siya. Ako rin naman, Selena, pero kailangan natin ng space to clarify things, to clear our minds. Hinawakan ko ang kamay niyang nasa pisngi ko.
Kailangan ba talagang maghiwalay tayo? Yumuko siya at sandaling natahimik. Tinitigan niya ako. Selena, his voice broke. Nangilid ang luha sa mata niya at mas lalong sumikip ang dibdib ko. Kyle, mabait ba siya sa'yo? Di ako nakasagot at napigil ko ang panya ko. He gave me a faint smile. Mahal na mahal ka ba niya? Kinagat ko ang pang-ibabang labi ko. Kyle, sino siya, Selena? Marin akong napapikit. Ayokong sumagot. Ayokong saktan pang lalo mga damdamin namin. Gusto kong malaman ko anong meron siya na wala ako. Gusto kong higitan ng mga bagay na kayang ibigay sa'yo. Humagulhol ako, tinignan siya. Kyle, please. Siya rin ang ama ni Lauren, di ba? Si Daniel Milares? Napatakip ako ng mukha gamit ang mga palad ko. Nahirapan akong huminga dahil sa bigat na nararamdaman ko sa labis sa pag-iyak ko. Naramdaman ko pa. Please take care of yourself. I love you so much, my wife. I love you so much. Inalis ko ang palad ko sa mukha ko na marinig ang papaalis niyang yabag. Wala ako nagawa kundi ang panoorin siyang lumabas. Nahagip ng paningin ko isang brown envelope sa mesa sa gilid ng kama. Tumingin ako sa kisame at umiyak ng tahimik. Pinikit kong mata at pinilit ang sarili ko na sana hindi na ako magising. Sa kabilang banda, pinilit kong matulog pero hindi ko magawa. Sa huli, minulat ko ang mga mata ko kasabay ng muling pagkamulat ko sa katotohanan. Paano ko sosolusyonan ang gusot na ginawa ko? Alam kong isa lang ang sagot pero hindi ko alam kung paano. I have to choose between them. Pero hindi ko alam kung magiging tama ba ang desisyong pipiliin ko. Kung ganitong pinangungunahan naman ako ng emosyon ko. Couple of days ago, I was fighting with my own urges to look for Daniel and be with him. Pero nung pakitaan ako ni Kyle ang annulment paper, agad ako natakot at gusto kong manatili siya. Napahilamos ako ng mukha. Naguguluhan ako, sobra. Bakit? Nandito na ba si Lauren? Mabilis ako napabaling kay Nana Huling at Gavin na dumating. Nangunot ang noon niya. Wala naman po siya dito. Ha? Abay kanina pa siya pumunta dito Pinauna ko nga siya papunta dito dahil dumaan kami ni Gavin sa food court. Nagpabili kasi ng fries itong batang to. Sagot ni Nana Huling habang itinuturo si Gavin na umupo sa upuang katabi ng kama. May hawak nga itong fries. Napabangon ako at sinalakay ng kaba ang dibdib ko. Kung kanina pa siya pumunta dito, marahil narinig niya ang usapan namin ni Kyle. Napailing-iling ako. No! Nanginginig ang kamay na inabot ko ang braso ni Nana Huling. Nay, yung cellphone ko, tatawagan ko si Kyle. Sandali at kukunin ko sa bag ni Gavin. Kinuha niya ang backpack na suot ni Gavin saka inabot sa akin ang cellphone ko. Nabilis ko yung kinuha at tinanap sa contact list si Kyle. Abot-abot ang kaba sa dibdib ko habang hinintay siyang sagutin ng tawag. Kinagat ko ang pang-ibabang labi ko. Narinig bang lahat ni Lauren ang pinag-usapan namin? No, please. Hirap ng anak ko. Ayoko siyang parusahan ng sobra. Selena. Napatulan ako sa gulat. Kyle? Kyle! I'm here, what happened? Napahikbi ako. Si Lauren. Hindi ko maituloy ang sinasabi ko dahil pumiyok ang boses ko. Ano nangyari kay Lauren? Tell me. Marin akong pumikit. Narinig niya at ang pag-uusap natin kanina. Baka narinig niya. Baka... Selena, wala si Lauren paglabas ko sa kwarto mo dyan kanina? Marahas akong umiling. Hindi. Sabi ni Nana Huling na daw pumunta si Lauren. Kyle, ang anak natin. Hanapin mo siya, please. Hanapin mo siya. Okay. Hahanapin ko siya, Selena. Stay in the hospital and don't overthink. I will find her and bring her home. I promise. Kyle, I will bring our daughter home, Selena. I promise you. Nang mamatay ang tawag, niyakap ko ang cellphone ko. Nahagip ng paningin ko si Gavin na nakatitig sa akin. I smiled at him. Sinenyasan ko siyang lumapit sa akin. Agad naman niya ako nilapitan. Iniakyat ko siya sa kama at masuyong niyakap. Pinatong ko mukha ko sa balikat niya habang tahimik na lumuluha. I don't want him to see me crying like this. Siguradong iiyak na naman siya tulad nung nakaraan. Bakit? Nagangat ako ng tingin at tiningnan si Nana Huling. Hahanapin daw po ni Kyle si Lauren. Tumungutot saka naupo sa upuang katabi ng kama. Pinikit kong mata ko at kinalmang isipan ko. Kailangan kong kumalma. Tulad ng sabi ni Kyle, hindi dapat ako mag-overthink. Daniel's POV. I lost track of time. Hindi ko alam kung ilang araw lang ako nanatili sa isla at ngayon, natagpuan ko na naman sa sarili ko sa harap ng bahay ni Selena. Pinisil ko ang aking kamao sa pag-iisip na si Selena ay posibleng darusa ngayon mula sa sakit
At isa pang problema na aking nagawa ang umatake sa aking isipan. Dapat ko na ba siyang isuko? Hindi ko alam. Alam ko hindi ko kaya pero dapat. Bumuntong hininga ko at paanda rin na sana ang kotse ko nang lumabas si Policarpo mula sa bahay. Dali-dali siyang sumakay sa kotse niya at nag-drive. What's happening? I can tell that something is not right. Not thinking straight, I followed his car. Kinamutan ako ng masama nang tumigil siya sa tapat ng police station. Agad akong bumaba para sundan siya sa loob. She has been missing since yesterday and I already searched the whole area but there's no trace of her. Napatigil ako sa paglalakad sa sinabi ni Policarpo sa pulis. Missing? Who is missing? Baka naman huna sa mga kaibigan niya, sir. Nakita kong marahas sa pag-iling ni Policarpo. I have called all her friends pero wala. Please help me, officer. She's just 7 years old. My breathing hitched. What the... Mabilis kong nilapitan si Policarpo at kiniwelyuhan. What are you talking about? Gulat siyang napatanga sa akin. Milares? Umismid ako. Answer me, Policarpo. Anong nangyari kay Lauren? Marahas niyang inilis ang kamay ko sa kwelo niya at saka ako tiningnan ng matalim. Let's talk later. Sagot niya saka muling humarap sa pulis. I almost punched him but I saw the officer looking at us. Pinigilan ko ang sarili ko. Kailangan kong malaman kung ano nangyari kay Lauren at kung susuntukin ko siya ngayon, malamang kulong ako kaagad. Officer, her name is Lauren Policarpo. She's 7 years old and here is her photo. Please look for her. Tiimbagang ko siyang pinanood. Kami nang bahala, sir. We'll call you right away kung makukuha kami ng information. Thank you, officer. Policarpo left his cellphone number and we left together. Nakasunod ako sa kanya habang nakakuyom ang kamao ko. Akmang sasakay niya sa kotse niya nang hinablot ko ang braso niya. Hindi pa tayo tapos mag-usap, Policarpo. He lazily faced me. I know. Let's go somewhere. Baka magkainitan pa tayo dito at parehong magkalabo. I cannot be in jail now that Lauren is missing. Muli kong ikinalama ang sarili ko. Sumangkay ako kaagad sa kotse. At sinundan ang kotse niya. Tumigil siya na medyo makalayo na kami sa police station. Bumaba ako at mabilis kinilabog ang pinto ng kotse niya. Policarpo! Bumaba siya na kunot ang noo. Dapat humingi ka na ng tawad, Milares. May relasyon kayo ng asawa ko. Natigilan ako. Unti-unting lumambot ang nakakuyom kong kamao hanggang sa tuluyan akong napayuko. Peste, I feel guilty. Hindi ko alam kung ano nangyari sa akin. After spending some time in the island, I suddenly feel like another person. Biglang tinanggap ng sistema kung kasal na si Selena at wala na kami. Para ako nagising bigla. Sa katotohanan, ang tanging pinangahawakan ko na lang ngayon ay ang posibilidad na anak ko si Lauren at ang anak ko ang daladala ni Serena. At first, I thought ang laki na lamang mo sa akin. Mas angat na ang pangalan mo sa business world ngayon. Mas bata ka sa akin, mas sikat at may dating. At first love ka ni Serena. I thought I was not a match but I'm wrong. Ang laki ng lamang ko sa'yo dahil asawa ko ng babaeng pangarap mo. Muling kumuyom ang kamao ko. Peste, kailangan niya ba talagang ipamukha sa akin na wala akong laban sa kanya dahil pag-aari niya na si Selena? Gusto ko siyang sakalin bigla pero pinigilan ko ang sarili ko. Kailangan ko pang malaman ko anong nangyari kay Lauren. Ano nangyari kay Lauren? Iritadong tanong ko. She's your daughter. Napakurap-kurap ako. Really? Tamang hinala ko. You're not shocked, Milares. I see. Mumuntong hininga ko. Ano nangyari sa kanya? Bakit siya nawala? Narinig yata pinag-usapan namin si Selena kahapon eh. She ran away from home? What? Namewang ako at napabuga ng hangin. What about Selena? Nasa ospital siya. Naimatay siya ng isang araw at di ko pa nasasabi sa kanyang tungkol kay Selena. Ang sabi ko nasa bahay to. Peste. Tiningnan ko siya. Bakit di mo sinabi sa kanya? He stared at me. You know that she's pregnant, right? Mawawala ang anak mo kung masa-stress siya. Kumabog ng husto ang dibdib ko. Alam na niya ang lahat. Muli akong sinalakay ng guilt. Tinignan ko siya. Nakayuko siya talatang nagpipigil lang ng galit. Sorry. Umiwas ako ng tingin. Para kong bading dito sa pagsira ng pamilya mo, Policarpo. Bumuntong hininga ko. Mahal na mahal ko kasi ang asawa mo. Sarkasiko akong natawa. Peste kasi, bakit mo inasawa? I love her too, Milares. Mahal na mahal ko siya kaya ako pinakasalan. Sinipa akong kotse niya ng 4 na beses. Ano ba? Galit na singhal niya sa akin. Tiningnan ko siya na masama. Bayad man lang sa sakit na naramdaman ko. I gave her up, Policarpo.
Ang sakit-sakit pa kawalan siya dahil mahal na mahal ko siya. Ang tagal ko siyang hinanap tas malalaman ko na lang, asawa mo siya? Muntik na akong mabaliw. Ang sakit pa rin. Gustong gusto ko pa rin siyang ipaglaban pero anong magagawa ko? Wala na. Tulad ng sinabi ni Danny, nagawa ko ng best ko. Desisyon na lang na Selinang hinihintay ko at umaasa ako na ako ang pipiliin niya. Pero mukhang malabo. You gave up on her? Pinangunutan ko ng noo si Policarpio. Nangingilid ang luha ko dahil sa sakit na nararamdaman ko. Ang hirap palang kausapin ng karibal mo. Nakakaiyak. Ano pa bang magagawa ko? Wala na akong laban. I offered her an annulment, Milares. I gasped. What? Yumuko si Policarpio. She loves you. Umiling-iling ako. But she chose you. That I am not sure about that. Di na ako nakapagsalita. Nakasilip na naman ako sa panibagong pag-asa. Pero hindi ko sigurado kung kakapit pa ako sa pag-asang iyon. Ilang beses na akong umasa sa wala. Let us find Lauren first, Milares. Help me find our daughter. Marahas akong lumingon sa kanya at napangiwi. Bakit ang samang pakinggan na sinabi niya? My daughter, Policarpio. Ang pangit sa pandinig ng sinabi mo. Napatunga nga siya sa akin at umiling-iling. Now I know why she fell in love with you. What? Umiling siya. Let us find Lauren. Madi-discharge na sa ospital sa Selina bukas. Tumango-tango ako kapag Juan ay nagtanong, kamusta si Selina? Saglit niya akong tinitigan. She's fine. She loved the kids so much. Napangiti ako dahil doon. She really loved kids. Sa kabilang banda, galit na naupo ako sa hudang kotse ko. Alauna na madaling araw. Nalibot na namin na buong lugar pero wala ning anino ng anak ko. Baka ako ano nang nangyari sa kanya. Baka peste? Tumingin ako sa paligid sa bumuntong hininga. Frustrated na inilamos ko ang palad ko sa mukha ko. Kinakabahan ako. Ano na kaya ang nangyari sa anak ko? Napailing ako nang pumasok sa isip ko kung ano-anong mga senaryo at posibilidad. Galit na inintog ko sa kotse ang ulo ko. Hindi pwede. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko kapag napahamak ang anak ko. Nilingon ko si Policarpio ang kadarating lamang. Naglalakad siya palapit sa akin nang tumunog ang cellphone niya. Hello, officer? Tumingin ako sa paligid. What? Marahas ako napalingon ulit sa kanya. Kurot na kurot ang noo niya. Yes? Syndicate? Oh my, that's impossible. Pupunta kami dyan. Tiningnan niya ako na makahulugan at tiimbagan ko siyang nilapitan. Syndicate? Did I hear it right? Syndicate. Naramdaman ko ang pagbangon ng takot sa dibdib ko. Sana mali ang iniisip ko. Hindi po pwede na ma-involve si Lauren sa ganong klase ng mga tao. Masyado mapanganib kung masasangkot siya sa mga ganong tao. Ano daw? Tama ba ang narinig ko? Abot-abot ang kabang tanong ko. He stared at me. Horror is visible in his eyes. We need to go to the police station, Milares. Napalunok ako. Ano nangyari? May kutob ang mga pulis na nadawit si Lauren sa grupo ng mga sindikato. May grupo kasi ng iligal na dumudukot ng mga bata para ibenta sa ibang bansa. Napigil ko ang paghinga ko. What? Peste, Milares? Napakarap-karap ako at hinabol pa ang hininga ko. Dali-dali akong tumakbo papunta sa kotse ko at sumakay. Halos paliparin ko na ang kotse papunta sa police station. Anak, please wait for daddy. I'll save you no matter what. I am saving you an expense of my life. I promise. Ano ang gagawin ni Daniel? Gayong alam na ni Kyle ang lahat. Ipaglalaban pa ba niya sa Selina? O pipiliin na lang niyang palayain ang babaeng minamahal? Yan po ang ating aabangan sa susunod na kabanata.